Welcome to Bebe's Sweet Story. Pansin ni Matilda na abala ang mga magulang niya sa pag-aayos sa kanilang munting tahanan. Darating daw kasi ang kaibigan ng kanyang ama na si Kerem. Si Kerem ay hindi na iba sa kanila. Tandang-tanda pa niya noong 15 anyos pa lamang siya. Palagi siyang nakakandong sa kanyang itinuturing na si Tito Kerem. Wala itong asawa dahil tumanda na itong binata. Masipag kasi si Kerem, kaya naman puro trabaho lang ang inaatupag na to. Sa ilang taon na pamamalagi nito sa abroad, ay naisipan na rin itong umuwi. At dahil sila lang naman ang pamilya na kinikilala ni Kerem, ay sa mga magulang na naman ni Matilda uuwi ang may edad na binata. Si Kerem ay 50 na habang si Matilda ay kaka-25 pa lamang nitong nakaraang araw. Simple lang ang handa niya. Sa mga barkada na siya nagpalipas ng kaarawan. Masama ang loob niya dahil mas pinaghahandaan pa ng kanyang mga magulang ang pagdating ni Tito Kerem niya kaysa sa kanyang kaarawan. Ngunit naiintindihan pa rin naman niya ito dahil 10 taong hindi nakauwi ang kanyang tito. Hindi na nga rin niya alam kung anong itsura na to dahil natitiyak niyang matanda na talaga ito. Hindi rin siya nakakasiguro kung close pa ba sila ni Kerem dahil siya lang naman ang palaging kasama na to. May kapatid siyang lalaki, si Roger, ngunit wala namang pakialam ito sa paligid kaya naman maging si Tito Kerem niya ay hindi ito ganun kalapit. Magbihis ka na Matilda, parating na ang Tito Kerem mo. Kayo na lang po yung sumalubong, naantok pa ako. Matamlay niyang sagot bago akmang aakit na sa hagdan patungo sa kanyang silid nang muling magsalita ang kanyang inang si Florita. Hindi pwede. Dati-rati excited ka sa tuwing uuwi siya. Ngayong natagalan siya at nagdalaga ka na'y wala ka ng ganang makita si tito mo. May mga pasalubong pa naman sa'yo yun. At isa pa, ayusin mo nga yung suot mo. Kita na yung kuyukot mo at singit mo sa sexy short na yan. Saway ni Florita na kinailing niya naman. Anong mali sa suot ko? Sayang naman yung ganda ko kung itatago ko ma. Pangangatwiran niya na hindi nagustuhan ni Florita. Anak, 25 ka na at hindi ka na 15 anyos o bata na maaring makipagharutan kay Kerem. Dumistansya ka na dahil masagwa ng tignan. Gets mo ba? Sana naman hindi ka gagawa ng kalukuhan. Kaibigan siya ng papa mo. Matalik na kaibigan. Kaya sana hindi masira ang pagsasamahan natin bilang pamilya. Pangaral ni Florita. Hindi na sinang-ayunan ang ina dahil sa sinabi na to. Hindi naman siya pariwarang babae para pangaralan siya na to. Wala pa rin siyang nagiging kasintahan dahil sa pagiging focus niya sa pag-aaral. Ngayon pa lamang niya nasisimulang maranasan na makipagbarkadahan. Ngayon pa lamang niya ramdaman ang pagiging dalaga. At wala din siyang balak na gumawa ng kahihiyan lalo't kay Kerem. Natawa na lamang siya dahil hindi rin naman siya papatol sa isang matanda kahit pa binata ito at hindi naman talaga nila kadugo. Ikaw na ba si Matilda? Isang baritonong boses ang narinig niya. Kaya naman napalingon siya sa may edad na lalaking kakapasok lamang. Si Florita kasi nasa kusina habang ang kanyang ama ay namili pa ng mga alak. Si Roger ay wala na naman. Malamang nasa galaan na naman ito. Sino ka ho? Pasimpleng tanong niya. Ang Tito Kerem mo. Nakangiting sagot nito bago siya niyakap. Kamusta? Dalagang-dalaga ka na Matilda. Hindi pa ito makapaniwala habang ang bughaw nitong mga mata ay nakatitig sa kanya. Uminit ang pisngi niya at nakaramdam siya ng kahihiyan. Inaasahan kasi niyang matandang-matanda na si Kerem. Ngunit hindi iyon ang itsura na to. Matipuno, gwapo, mabango at talaga namang may asim pa si Kerem. Nakakaakit ang boses nito, kaya naman uminit pati ang kanyang pakiramdam. Tanda mo pa ba ako? Ako yung palaging bumubuhat sa'yo. Oo, tanda ko pa. Nautal pa siya ngunit agad din namang nakabawi. Kerem? Agad na lumapit ang ina ni Matilda. Ikaw nga, itong batang to talaga, hindi man lang ako sinabihan na dumating ka na pala.
Bumaling si Florita sa kanya. Sabi ko magpalit ka, diba? Tigas talaga ng ulo mo. Naiiling na sabi ng kanyang ina. Kerem, halika na't kumain ka na. Natitiyak kong pagod ka sa biyahe. Si pari mo, namili pa pero babalik na rin yun. Napabuntong hininga na lamang si Matilda bago iwinaksi sa isipan ang namuong paghanga at pagnanasa kay Kerem. Kinagabihan, masayang nagharap sa inuman si Kerem at ang kanyang ama habang ang kanyang ina ay katuwang niya sa kusina sa pagliligpit. Kwento pa ng kwento tungkol sa mga babaeng dumaan sa buhay ng kanyang tito Kerem. Nakakasawa na pong marinig yan. Yamot niyang pagtutol sa kadaldalan ng kanyang ina. Hasupa ka na muna matulog dahil gagamitin ni Tito Kerem mo yung kwarto. Si Roger naman, lasing na naman yon at alam mo namang ayaw niyang nagpapatuloy sa kwarto niya. Oo nga naman, may pagiging madamot talaga ang kuya niya. Ano pa nga ba? Ako na naman ang sa sofa habang nandito si Kerem. Naiiling niyang sagot. Matilda? Bakit ma? Puno siya ng magtataka dahil gulat na gulat ang kanyang ina. Tito mo si Kerem at mas matanda siya ng ilang taon sa'yo kaya igalang mo siya. Masama ang titig ng kanyang ina na kinatango niya na lamang. Mukha naman kasi siyang 30 lang at gwapo pa. Perfect siyang maging sugar daddy ma. Natitiyak kong pag-aagawan niyan dito sa baryo natin. Basta, igalang mo si Kerem. Matapos maglinis ay naligo na si Matilda. Natapos na rin namang mag-inom ang ama niya at si Kerem, kaya naman nakapaglatag na siya sa sala. Pahiga na sana siya nang makita si Kerem na patungo sa banyo at pasuray-suray. Kerem, Tito Kerem. Pagtatama niya, ayos ka lang? Ngumiti ito sa kanya. Ang ngiti nito'y talaga namang nakakaakit, kaya naman agad niyang nakagat ang kanyang ibabang labi. Ikaw pala Matilda, pwede mo ba akong tulungan? Tumango siya bago nilapitan si Kerem. Anong itutulong ko? Nahirapan kasi akong alisin to eh. Mahinahon at kalmado, ngunit nakakaakit ang boses na wika ni Kerem. Alam niyang lasing ito, kaya hindi niya dapat pinapatulan. Kaya lang, hindi rin niya maiwasan. Napatitig siya sa mata ni Kerem bago sinunod yung utos nito upang ito ay makaihi. Ngunit laking gulat na lamang niya nang hilahin siya nito papasok sa banyo. Ilang taon ako nang ulila Matilda. Malamlam ang mata ni Kerem habang nakatitig sa kanya. Bukas ang ilaw sa banyo. Kaya naman napakaliwanag at kitang-kita niya ang reaksyon na to. Kerem. Hindi na siya nagsinungaling pa. Tinawag niya ito sa mismong pangalan. Lasing ka na, ipahinga mo na yan. Ang mga titig mo sa akin Matilda ibang-iba na. Titig na may pagkagusto ang nakikita ko. Kaibigan ako ng papa mo, kaya bakit mo... Hindi niya na pinatapos pang magsalita si Kerem. Agad niyang sinunggaban ito ng halik, isang mapusok at agresibong halik na sinabayan naman ito dahil na rin sa epekto ng alak. Wala na silang pakailam na mga oras na iyon na hindi na nila naisip na baka mamaya biglang may gumamit ng banyo. Dahil sa kanilang nararamdaman at tinatamasa, patuloy nilang ginawa ang bagay na iyon. Hanggang hindi nila napigilan ang init na kanilang mga nararamdaman. Tuluyan silang nahulog sa kumunoy ng pagkakasala. Pawisan at talaga namang pagod nang sila ay natapos. Kinaumagahan, may masakit sa katawan ni Matilda. Kasi naman, ilang beses na ginawa nila ang bagay na iyon ni Kerem. Madaling araw na nga silang natapos at nawala na nga lang ang kalasingan ni Kerem dahil sa ginagawa nila. Namumutla si Matilda na tila balalagnatin. Grabe naman kasi ang kay Kerem. Good morning. Bati niya nang makita itong kakagising lamang din. O ano, nag-enjoy ka ba kagabi? Nakangiting tanong niya rito. Matilda, this is not the right place para pag-usapan yan. Natitiyak kong isusumpa ako ng ama't ina mo. Wala naman sila, umalis sila. Akala ko ba, nangulila ka sa akin?
Totoo ba yan? O dahil lasing ka lang? Napaiwas ng tingin si Kerem. Totoo ang mga binitiwan niyang salita sa dalaga. Bata pa lamang si Matilda. Mahal niya na ito ngunit hindi maaari. Umalis siya sa pag-aakalang malilimutan ng dalaga. Ngunit mas lalo lamang tumindi ang pagmamahal niya na hindi niya magawang maamin dahil ang turing lamang nito sa kanya ay kaibigan ng papa na to. Laking gulat na lamang niya nang ito mismo ang kusang magbigay ng sarili nito sa kanya. Sa tingin ko lasing ka lang. Wika pa ni Matilda bago napairap. Hindi kasi siya nakasagot dahil sa malalim niyang pag-iisip. Mahilig ako makipaglaro sa apoy. Ayos lang yan. Walang makakaalam kaya huwag kang matakot, Kerem. Matilda, huwag ka na magpaliwanag sa akin. Ginusto ko yun at gusto ko pa ulit mangyari yun. Lumapit ito sa kanya. Diba? Binubuhat mo ako dati. Gusto ko ulit gawin yun. Hindi niya mapahindian ng dalaga. Kaya naman, dali-dali niya itong hinila patungo sa kwarto nito na ginagamit niya. Itinulak niya ito pahiga ron. Mahal kita. Ha? Sabi ko, mahal kita Matilda. Mapusok na niyang hinalikan ng dalaga. Pinagsaluhan ang init na kanilang nararamdaman. Matapos noon, ay nakauna si Matilda sa kanyang bisig. Totoo ba yung sinabi mo? Hindi makapaniwala ang dalaga. Matanda na ako, Matilda. Kaya naman kalimutan mo na yun. Manap ka ng gwapo at bata na nais mo. At wag ang 50 anyos. Ayokong pag-usapan at kutyain. Kerem, age doesn't matter. Hindi ako bumabase sa edad. At ang totoo niyan, gusto kita. Nalungkot ako sa pag-alis mo nang walang paalam. Ilang taon ako naghintay, Kerem. Pero nawalan ako ng pag-asa. Ngayon alam kong mahal mo ko. Hindi na ako papayag na umalis ka pa ulit. Alam kong madaming babae yung nagkakagusto sa'yo. Pero nais kong ako lang yung gusto mo't mahal mo. Sa tingin mo ba, papayagan ka ng mga magulang mo na makisama ka sa akin? Matilda, hindi yun ganun kadali. Pakakasalan kita pero alam kong hindi sila papayag. Kung ipaglalaban mo ko'y handa akong ipaglaban ka, Kerem. Hinagkanyasan o si Kerem. Sa araw din na ito ay nais nilang magtapat sa kanyang mga magulang. Nagtapat sila at halos maglupasay sa sahig kakaiyak ang kanyang ina. Habang ang ama niya ay nagalit, ngunit kalaunan ay naintindihan sila. Pinayuhan lamang sila nito at kalaunan ay pumayag sa kasal na alok ni Kerem. Kilala ng ama ni Matilda si Kerem. Isa itong mabuting tao at responsable. Kaya naman panatag ang loob nito kung si Kerem ang kanyang makakatuluyan. Natuloy ang kanilang kasal. Ang putahing pinatikim niya kay Kerem ay nabaliwala na. Dahil hindi naman talaga ito ang minahal ni Kerem. Araw-araw, pinaparamdam sa kanya nito na mahal siya ni Kerem at prinsesa ang kanyang buhay sa piling na to. Kung minsan, hindi masamang umibig sa mas matanda kaysa sa atin. Kung alam naman nating responsable at mahal talaga tayo na to. Hindi tayo nito minahal dahil lang sa katawan natin o sa sarili nating katawan na tila ba po tayo sa kanila na ating pinapatikim. Akala ko ganun ang pagmamahal. Pero umiba dahil kay Kerem. Napatitig siya sa kanyang asawa na ngayon ay nakatitig rin pala sa kanya. Ngayon ay ang araw ng kanilang kasal. Madaming bisita. Maraming mata ang nakatingin. Malaking-malaki yung agwat ng edad namin. Ngunit ang matibay naming pagmamahal ang naglapit at nagpatatag sa amin. Mahal na mahal kita, Kerem, at ikaw lang ang lalaking nais kong pakasalan. Pakasalan ng paulit-ulit. Ilang sandali pa matapos ang seremony ay naglapat ang kanilang mga labi upang i-anunsyo na ganap na nga silang mag-asawa.